Alas 6:26 po ng magandang umaga sa detalye po ng ating mga balita. Ilang establishmento po sa bayan po ng Manawag na kumpiskahan po ng illegal na sigarilyo. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Kahon-kahong hinihinalang iligal na sigarilyo ang nakumpiska at agad na winasak ng mga otoridad sa isinagawang malawakang inspeksyon sa mga tindahan sa Barangay Poblasyon, Manawag noong Agosto 4. Ayon sa mga otoridad, tinatayang 10 sa 30 establishmentong ininspeksyon ang natukoy na nagbebenta ng mga iligal na sigarilyo. Nakita po natin na merong mga ibang mga stores dyan na nagbebenta po ng mga illicit cigarettes. Around 30 establishments po ang nabigyan namin ng awareness. But siguro mga out of that 30, meron pong mga 10 na bebenta ng illegal na sigarilyo. Lahat ng nakumpiskang produkto ay agad na sinira upang hindi na muling maikalat sa merkado. Isinagawa ang operasyon sa pangunguna ng Philippine Tobacco Institute, katuwang ang kanilang partner agency, Philippine National Police, Market Division ng Bayan at mga opisyal ng barangay. Ang inspeksyon ay bahagi umano ng nationwide awareness campaign para masugpo ang paglaganap ng illegal na sigarilyo. Sinabi ni Mayor Jeremy Ajerico Rosario na higit pang paiigtingin ng lokal na pamahalaan ang kampanya laban sa bentahan ng illegal na sigarilyo sa bayan. Yung mga illegal na mga produkto at gawain na ganito, so there's no room sa atin pong sosyedad, sa atin pong bayan at sa ating probinsya. Nakikita nyo nga po, sinisira po itong mga pakete na ito para po pakita na ito po talagang bawal at malaking kaso po ito at hindi po magtatapos dito sa Manawag. Nagpasalamat naman ang kapitan ng Barangay Poblasyon sa pagpili sa kanilang lugar bilang bahagi ng inspeksyon. Kami po ay nagpapasalamat sa Philippine Tobacco na nag-operate dito sila sa ating bayan ng Manawag. Ang barangay po nandiyan parati para patuloy na mag-monitor. Ang mga mahuhuling sangkot sa bentahan ng illegal na sigarilyo ay maaaring humarap sa 2 hanggang 5 taong pagkakakulong at multang 50,000 pesos hanggang 200,000 pesos. Samantala, ang pagbebenta ng mga produktong walang kaukulang tax stamp ay maaari namang patawan ng multang hanggang 1 milyong piso at 5 hanggang 8 taong pagkakakulong. Sa mamumula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante, Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.